Regas tidak alam dah. Hop. Sino tayo ni? Nerdan. May taga-dayo. Kasama ka nila yung isang ilaan. May maliit na sundalo. Hindi kami napaw. Kuha na. Nagbayad kayo man. Talagang ay katangkat sa service ng taon. Huwag rin. Para sa kalugan na eh. Katangkat ito naman sana. Apa, hindi tayo. Ito ay ating lugar. Naki-birthday kami. Ati birthday na nabigat ati ka. Nagwapo nga kasing singa. So ata, ito niya, ano pala yung kwan dito? Ano yung lugar? Lumulok sa Cotabato. Yung panahon dito, malamig ka English. Nalamag, nalamag. Pagkatunduan na eh. Ito na yung anak ko, sundalong maliit. Dito, army. Ay, nagitido ata, sundalo da. So guys, ang saya-saya ko ngayon guys kasi nakarating sila dito sa amin. Magkaroon ka nga eh. Katuwa tati. Ika nga ti pagturugan nyo ta hanggang Pagturugan matanagan. Nakaprepare ta pagturugan nyo kahit nyo kitain. Kasi guys, ito kasi pang motor lang kasi guys. Kasi wala pa akong pambili ng pick up namin. Hindi, wow. Hindi mo ka mamait, mamait. Ate, pilitan na ka-English nga, kuha na na Pilitan na kidi nga isir ka ta motor kwita na nagbatit nga dalan na Mabaling ka na kung kuna na. Untuk ka English, naimbag ng bigat at tan. Hindi ka nag-video di raben. Medyo nabanog kami nga nagbiyahe, nakita yung mo't nga kasing sanggit may apaw. Atin na, good morning. Tawa na di paborito ko. Good morning, Sarge. Uy, tigdasin mo di ako din ngayon bagbag dito si Sartan, delikado ata. Dapat bagam lang, sir, kasi lang. Nag-upirit dan at iduwangag kwa agama. Ano na tayo? Ito ti papang na kahit nasingpit mo ni papang na. Natati na nasingpit. Tsaka mo nagmalaan na maajay. Pinagmalaan na dyan, Kyle. Siyempre, may tatangwa. Nung patatang gawaraw. Sige, pindot ma. Yan. Guys, takpa ko tayo. Manaw? Nga ito Bigis ka? Hindi, nga bigis. Awan sa kinapay nga kaya. Awang. Bago, pa tayo. Nagkapkapi kami tatagamin. Okay, ka-viewer. Ito ni ka-journey. Hello, good morning. Mga ka-English. Sabag takap-kapi kami toy. Hindi lang binabayaan mo si Sarge San. Ngayon nagaduma ko na siguro aja dumdama. Makamuso ni Jayan. Nakariding may pilaan. Kada kapanan may kami ka-English. Sapang kami to Jinsan. Pero partakan may nga nagpudo mati kapkapin may. Pugot natin eh. Eh, pagkatasin nyo man ni Zero Night. Tigayam ka-English may titoyanda. Taan nalami si Toy. Ababa, itikwa, ulap. English no? Kaya nyo, ababat ulap. Ay, wey, nababagaan na pigsa ka ni Angay. Ababati ulap tayo nyo ka, kunaw. Ay, wey. English now. Uy na, nagababat yung ulap tao. Pure kalin nga tadakarta. Kaya mo tayo kay Glaze. Mabalin natin ang gabrudan. Mata pinagbibiradam. Ngayon tiluto mo nga ta sa kagluto? Adobong pato. With gata. Parawa naman po dito hindi kami Nagsingpit ka man si Kape tag birthday. Si Kape tag partay. Amuyo dyan may bajak nagparparte at atipod nung istorya mo ni nanay ko ata. Nagluluto, di naramanan dati luto ko, hindi ka magamit ka nagluto. Ay so, di agluto kami ka English. Madi nga ka susuro.
Basta nun niya di makikita mo kaya pumarami dahil maramid mo ata. Kan mo lang papairalan di pinaka sadot mo. Tanok sadot kawan ka na. Nyati boards ka ni Anay. Angkal. Atati. Mabulaw. Mabulaw. Ato mo ti mabulaw. Nakadubungan na ata. Ajay. Darambutan jay. Dati ko Ate na yun. Sikaw. Ato mo ti chiko na yung Do kaya kita brother guys sa panggay toy. South Cotabato, Pulubulok. Tahan nyo guys, anong kinato natin guys. Isa ato ti alarm clock may. Kada oras nga nagtinagata makiktot ka. Nagpigsa ka kanaptuog. So ata guys, harbisi ka ata guys, may yawid ni ka-English. Padawat mo lang ata pagkailako man kanya kon. Ilako, tag 5 per kilo. Di wow. Nalakalang ti alam. Tata guys, medyo nangina pa ilang TV ko tataya, prutas tayo nyo niya. Tag 70 ka nila. Kilo? Gatangan dati kanya tag 20 kilo. Di pala ako damara. Ay, gatano kumpraan data chiko, tag 20 lang tikilaw. 20 kasta. Lako data kayo tag 70. May ina di kiko. Kay peso nga taman tayo sa Turyaman, baka... Ate may lang ina ka. Yaga ilala. May atin yun. Oh, nagaro. Laki din sumangkot kayo. Tanog damo para buyak si lutwo ka. Kakakayaw. Ay, recipe ata. Adobo lang, kaloy. Simple lang nga roy. Adobo? Adobo nga pato. Kiwara yung tatlo. Adilasa na. Sumagot sa... Ni! Oh no! Ni! Kita nagamit. Nagpaspasikat. Gulam lang dagad dyan. Talagang nabiyag pa. Naparating lumagtupa niya. Nagagaraw. Saka nang kaglara. Okay. Tanyo. Kakailan nga magakuha. So, iso na tag birthday, iso na kay lutaw. Kita tayo makakita. Ito, Sige ka. Iso nga tatayo lang nga mamuan nga ating nga talaga under te asawa na. Oo, awan ni Ganda na nagtrabaho. Ay nagtrabaho ya. Doon, tani bakit ito yung madyak nagluto? Sakti master. Namtawan ni bakit ko? Sakti na pasubong. Talakan nagtrabaho. Simple aksapon ti kwarta. Nagbaglaitod na mula kanya. Awan ka nga talaga. Kaka-English, tanyaw. Alilaw man ang viewers ton. Kitaan nyo. Nukasanuak nga ka. So, Naigarot isunod mo tanga igarot mo kwa. so ata. Pagkwenta pa yata. Masarap si tanda. Ang gana rumor di mantika na. Nawan ti angot na. Magmantika yung dapat. Tata, madiklat ka lumata. Magkano nga iti kwa? 300 lang yan. 300 pesos itaw? 300 pesos ang kilo. 240 kilaw ya. Oh, nalakala ay. 140 ka na to kilo. Oh, ito damadantay, prepare da. Ay, simple lang. Ay, darto, nagiyawid karnay. So, ito, nagiyawid karnay. Banbantay nga talaga ti karnay na. Kita mo na, kasama na dati karnay. Baka yawidan mo ni Mamang Maun. Dayon, adayolan una yun, iti biyahin. Mabang listo nung sumampot yahin tayo. Sal nga yun. Kaya niya man ti sarsara kumtan. Ha? Kita gini ama ingredients mo tipo kamay sa ano kayo with kay. Simple lang nga to English. Ate ti kunada nga pasimple lang. Madi na kailangan nito. Ate gayam ka English na boarding house na daw. Itas ko kanya mata may isa. Ang boarding house? Itid mo pero paalisin da kan tumit-tuyan Napalisin ta kun katanto ta. Ate ti para bantay ti boarding house kay English na Kay English na tuludan mi kano ajay ko na. Birthday boy ako, magbibigay ako ng pagkain ng mga kasama ko. Ganyan ako ka 50 kaibigan. Yeah, sino ajay tulgam? Yung kasama kong tauhan ko noon. Yan ka English. Hey! Grabe, sit ka ba? Trabaho man ka nga wala. Wala imong amo.
Trabaho ka lagi kang walay amo. Cool. English, ito yung katauhan ko dati oh. Pero na-promote man ako, kaya... Si kuya. Salamat naman. Ha? Salamat. Ah, bibing ka? Damat ko dito, balay. Nagaluto ko pato dito, Col. Ha? Luto ko pato. Adi ko siguro man to. Mumuli siya ka. Pwede kayo. Lagi ito. Galuto ang good to, Col. Ang galuto ba kay? Basta mag-birthday ba, tawag magluto. Yung kaliman. No? Uy. Pero, kung nagulaw kayo, Col ba? Panito cook trick to, Ayun Col. Ari, Col. Ayun no. Gago na ko limusito dito. Col ba? Salamat ah. Pero ayaw na lang trabaho ko, kaya wala imong amo. Kung naa mo trabaho ka. Kung ana ba, kaya pasip-sip birada ba? Pero dugay-dugay makalit ni kawala ba? Kung naa si Manang Dria. Tingna pag to dito, balay. Ha? Col, salamat ko lang. Ganyan ka English. Ako nang bigay, ako pa nagpasalamat. Antayon. Han, duto ka tayo. Malawak yung kwan dito kay English oh. Pinyaan, yan. Pineapple plantation talaga ito. Ganito palawak dito. Otoy, kabilang dati kwan kay English. Kabilang tati kitan kay guys. Gusto mo dati yan. Eh. Di pa nakalupa ka. Guys. English, nalpas ng English. Sabi ko lang dyan. Sa isang tayo. Sampai tirugan. Uy, isa itang Sprite. Sa kulugan tayo at Royal. Yan. At iti sikrito na. English. Oh. Ada mo may sabot ya dyan, may kabel. Oh, lang pa. Umuta. Tayo, kain tayo lang agburag. Ay, Pas ng nag-imasakaw. English. Pagsagun tayo. Saan? Yung tunundan. Kaya, duto ka tilapyan guys. Ha? Luton. Huwag kang pinagluto. Naluton. Gani. Nagbayad ka man. Mga Taiwan damdaman. Tilapia. Tagmanong yung tilapia toy. Nanginap Lulok. toy. Tigman na. Nanginap toy. Among titikilo ngay ka tag 120. Ha? Yan ko na na. Inabis mo nga na kan. Ha? Inabis mo nga na kan. Ben, unya na. Kunya na, kuna na. Kuna na ka mabisin, kuna na ajay. Unya mo aja. Mabisin, kuna na mabisinak kuna. Kaya English mo antayon. Nakatulog jigbert din kay English. Nyanya ka na ajay. Nakatulugan. Ajay. Jigbert din. Nabartag. Nabartugan. Wala lang kamalay-malay. Ajay ka English na, di nakagreen nga ajay. Kita yung nakadumog ajay tatay. Mga English, mga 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 kay dito ko mati ko na ti wait din eh bibinggang galapaw. Adobo na pato na ginataan. Tapos ati pansit. So, ihaw. Kakanin. Pasayan. Sayang. Ang dami. Tapos dati tinapay. Tapos dati jay soft drinks skin kwa. Tapi ganito na tinuno tapos ni baybay. Tinuno nga tilapia. Dati jay ayan buko salad. Buko salad pa. Pasayin. Ati ato timayawid mo tata. Una kay English. Daw. Bareng makayawid at ti pasayan. Patukan. Sini. Nata. Patukan. Dati ni kay English. Tilapia. Ibrito ta ulit ah. Ano na nila mas baybay. Balita lang yung interview natin tayo. Kabug-kabugkaw. Magkain! Sa baliti lang na nga na. Magkasaw-saw. Magkasaw-saw. Ati ti kamayatan na dyan birthday awan. What? Nyang Kal? nakaturog di birthday buyan, awanin. Nabartet ka dyan. Ma, Nakaturog ni Aring Kaloy. Kasi Magic English. awanin. Yung mismo nga nagpa-birthday. Awanin, nakatulog. Muna nga naturugan. Biniabanda kami to yan. Kami lang. Para mapusugol.
Papaluto, umusog to. On. Papaluto. Iuwian ko bukas. Iuwian ko. Lagi yawi. Hindi na mo, uwi di ba bukas? Kasunod na kasi next year, next month na ka. Panis na buwas ni. Di ka lang kanog dyanan, kunana. Tilapia. Di ka lang kanog dyanan. Hindi, Cole. Ha? Ako dito. Agaramid sa usawan ko na kinigritsing ka. Ayaw ko dito. Nag-aasang ka ito. Katungutog mo nga. Magulat na ako na. Magulat. Ito panglaban may mat nga nakakwa. Butan niya motor mo. Ito panglaban. Tapos natalo nga ko ito ka tao, ti katumbas na. Masaya. Ati kameraman ko, si pasimple-simple lang ako. Binibian na ko. Nagbaliktad ti kalagayan may. Bisa nga sakti video na sa sunod mo ti video tat na. Tumati na mapigilan. Babayin ka English. Ano ito yung paglilibak na talaga na ni Kwan awit ka. Nyata. May bilib. English, man. Masiyawit ka naman. Mabigat ya. Ang jigbert din. Nakaturog. Turog. Ang malay nan. Indumog na niya. Sika natin boy kantaan man. Juros niya. Baka nung ginggit ka English. Ha? Baka ginggit. Sino ginggit? Ginggit. Ni Ay, Uncle mo birthday. kalay. Tilapia lang. Nya kantaan kan. Happy birthday. Awit karne. Mga abin, huwag kami. Hindi. Ha? Moto? Ay, English. Ay, man tayo. Dapit Ako man tayo. Pasensya kayo, inunan tayo nga tinurugan di ag birthday. Natuturo ka tayo. Inunan. Loy, ang ulo. Nakatulog naman ang birthday boy. Pwede na eh. Nagtudo kami ka English kung bisita naman din ka sumampat. Yan na Kanagtuwa. yan. eh. Uwa. Nagtudo, napig sa service na. Oo. Ha? Mabirit ba natin tayo ka English yung mga... Bago balik sa Saudi Arabia, puntang mo na rin yun. Ay, oo. Ha? Uy, anong ban? Kakaunahan nga mangan, yung kakao dyan, mga kamato yung mapas. Wala nga eh. Dapat na. Guro. Bumanot tayo. Tulog naman. Banat. English. Ang mas ah. English, video mo din eh. Tulog naman ang inyong kauba. Sitsi tayo mga mangan. Garaw ah. English. Kurang patipasayan. Okay. Babay, Cole. Bye-bye. Sa sunod ha, babalik ka, pasalubong, bubingin ka. Pagdating mo galing abroad, Okay, sige. pasalubong namin. Problema yan. Basta kayo dito na kayo sa palko. Isipan ko. Sige. Oo. Oo, katulog naman. Ang makatsamba. Hindi English. Makatsamba ako. Gaduto nga na. Nabati nga mga sugsida na eh. Sulo, ay sulo. Ibalin ito pag-video ki dyan. Ang kumagbato lang naman. Artista akong ka English. Ay, good ako. 2, 3, piso. Go. English, meron ta. Ang pag nga bigat ka English awan, jak nga nakasagaysay. Tapos ta bisitahin tayo jak kasinsing ko nga nagpa-birthday. Nga mun unapay nga naturugan. Ata na eh. Ata ka English na eh, kitam na eh. Kama na eh, bigat pa lang nga, gargaro naman ito kwan na eh. Adi tinapintas nga mabartelt, ano ay makainom, tadirit sa turog. Nya ito kan tama na, garod nga eh. Awan? Larawan pumasok ay aking naslayang muli. Iwan ko, kau
Buhay ba na buhat ng tayo? Tingnan ito lang ang video tayo. Babayan.